hello vlog. Muli ito si Visayan Daisy. Visayan Daisy Vlog. Nalilito ako. Ito guys, aratilan namin, taga-ihaw, taga-ano ako guys, taga-gawa ng apoy. Kasi magaling ako maglaro ng apoy guys. Kaya ako ginawa nilang taga-ano ng apoy. Nakishare lang kami rito sa katabi namin guys para magkano kasi may kanya-kanya ng pwesto. Sa Pilipina rin kami guys, nakishare kasi pagkain sa ayaw nila. Eh dito buti dito pumayag pero bawal ang baboy kasi siyempre Muslim sila. Kaya mamaya na lang daw kami mag-ihaw ng baboy pag yung tapos na sila kasi ayaw nila ng amoy. Siyempre may kanya-kanya tayo guys, kaya susunod. Grabe ang pawis. Maya pagkaluto namin dito, dali namin dito sa gilid ng bed para doon na lang namin. Nakasula kami rito ang pwesto. Ayan guys, so maraming init. Sobrang init. Kaya, buti na may damit naman akong dala, kaya okay lang, di ba? Ayan, nag-ano pa, oh. Kasi ang dami pa nila ihawin, buti pumayag na sila na makishare kami. Kunti lang naman ang namin, yung dala namin, 6 lang naman kasi kami. Kaya, sige, saglit muna. Guys, ito na guys. Nakaraos ayun guys. Tingnan mo yung namin. Wala kami piso pero nagpapwesto kayong mga kabusayan. Tingnan mo naman yung ginawa namin. O, diba? Kanya-kanya silang alis. Pagdating ko nagbihis kasi ako guys, gawa ang hita ko. Diyos ko, init kasi taga-ihaw. Hindi lang ako nagpalit ng t-shirt kasi basa na. Ito na lang ipang paligo ko mamaya. May dala naman ako ng 2 t-shirt. Yun lang yung ko. Di ba mga kabusayan? Saka yung mga kabusayan, wisgogo. Ako nang kahapon, saka ngayon wisgogo kasi ayaw ng amo kong maligo. Kasi ghost day nila papaalis ng ghost ba, bawal maligo. Kasi dito guys, papasok na guys yung winter. Kaya kumbaga, ganun daw pag nag-welcome sila ng winter. Na kasi magtaglamig na, mabuti naman taglamig para matigil na. Ating pawis. Talaga naman, grabe. Diba? Grabe init. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan, oh. Ayan ang arrangement nila guys. Tingnan mo guys, oversize ang talong guys. Ang haba-haba. Ayan, diba? Ayun. Ito ba?